na reklamo, ubusin ko rin naman. Asim talaga. Hello guys! Welcome to my channel, Bella Makulit. For today's vlog, ayan ang aking Junaki. For today's vlog guys, mag-mukbang tayo ng fruits. Ayan, meron tayong rambutan, lansones, ano pa ba? Mangustin, saging, at saka ito, sabi ko dalandan. Hindi daw to dalandan, citrus daw to. So, ayan. Mami? So, pakakainin natin si Bella. Titikman niya yung mga fruits. So, sasabihin mo sa akin kung gusto mo, ha? Ayaw niya. Ayaw niya. Ito, gusto niya. Ayan, guys. So, nag-start na kami, guys, nang walang pasabi. Rambutan, yun yung favorite niya. Sobrang bihira siya kumain ng fruits. Pakwan lang siya rambutan. Yun lang. Mangga pala, mangga. Nung baby siya, napapakain siya ng mangga. Ewan ko lang ngayon. So, ayan. Masarap? Masarap ba, anak? Gusto mo yan? So, guys, ayan. Try namin ubusin. Lansones, guys. Kain tayo. In fairness, masarap yung lansones, ah. Matamis siya. Buhok mo na kung nakakain ko. Matamis. Rambutan and challenge. Rambutan and lansones. Lansones. So, mahirap siyang patikimin ng ibang prutas pagka hindi niya kilala. Kahit anong pagkain pala, mahirap ipatikim sa kanya. Minsan may mood talaga siya na ayaw niyang tumikim. So kahit anong pilit namin, wala. Once na sinabi niyang ayaw niya talaga. Try kong ubusin lahat to kung kaya ko, guys. Kung kaya namin ni Bella ubusin, kaya tayo rambutan. Kaya mo yan, Mami. Kaya ko to. Mami, pahingi. Pahingi. Bubuksan kitang bago. Yung... Ayan. Sarap. Harap siya, guys. Sarap. Pasensya na, guys. Gusto ko man ubusin talaga silang lahat. Kaya lang, hindi kaya. Hindi ko kaya. Tikman natin tong mangustin. Hiwain ko lang siya, guys, ha. Ang kinakain ko lang dito yung buto. Tamis din. Harap. Hindi ko alam kung kinakain yung balat nito eh. Kinakain ba yung balat nito? Hindi ko alam. Yung buto lang na-introduce sa akin. So, nung unang in-introduce sa akin itong mangustina, unang tingin ko sa kanya, guys, maasim siya. So, hindi ko siya nagustuhan. So, hindi ko na siya inulit. Tapos, meron ako isang kasamahan na, ayun nga sabi, ay, ang tamis naman nito. So, nainganyo ulit akong tikman kasi sabi ang tamis. Sa isip-isip ko, parang magiging matamis yun na asim yun. Parang anisip ko siya parang santol, ganun. Pinsan ba na santol to? Parang harap. Masarap yung mangustin, guys. Pero, hindi ko na talaga kaya. Pag pinaghalo-halo ko ba to lahat sa tiyan ko? Ay, guys, meron pa pala akong dragon fruits. Nalaglag din lansones ko. Wait lang, guys.
Nilagay din ng sonis ko. Wala ko siyang buhanin. Sorry. So, ayan guys. Lansones ulit tayo. Ayan guys. Lansones ulit tayo. Yung rambutan, gusto ng anak ko yan. So, titirahan ko siya. Okay guys, sunod natin tong tinawag kong dalandan. Pero sabi nung nagtitinda, hindi nga daw siya dalandan. Matigas siya guys. Matigas siya. So, teka lang. Kakailanganin ko ulit ang tulong ni Mr. Naef. Hiniwa ko lang siyang ganito, parang lime. Ang asim! Ang asim! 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 So guys, ang asim niya, para siyang lemon. Kaya lang ito, malalaki yung pulps. Ayan. Isa lang dasal ko. Huwag mapano yung tiyan ko mamaya. Kasi mamayang gabi guys, nasa labas kami. Ang asim guys! Panay kilig ko dito ah. Nakakakilig pala talaga siya, no? Kilig ako! Dalawa na lang, guys. Wala na yung nandiyan ko siya nilalagay sa maliit na chopping board. Last! Hindi ko kanaya guys, ayoko na. Ito guys, so meron pa akong rambutan, lansones, hindi pa ubos, isang mangustin. Meron akong dalandan guys, pero hindi ko na kayang kumain ng maasim, promise. Sorry na. Tag dito. Uy, kulay pink siya. Dragon fruits. Uy, mukhang masarap. Yeah. Kasi pink siya, oh. I have to go. Bye-bye, Mom. Baka yun, guys. Matabang siya. Guys, hindi siya hindi siya matamis. Matabang siya. Parang nahinog ng pilit. Ano yung lasa niya? Hindi ko kayang ubusin guys. Meron pa akong banana. Tapos konting lansones. Pero busog na ako. Hindi na kaya. Pati itong dragon fruit guys. Tingnan nyo yung dragon fruit. Ayan, ayan. Ayan. Yan. So, ayan guys, yung dragon fruit. Last, ubusin ko na to. Ayan guys. Yung banana, hindi ko na kaya guys. Sorry. So, yun lang guys. Salamat sa pagsama niyo sa akin sa aking kauna-unahang mukbang. See you po sa mga susunod na video namin. Thanks for watching. Bye!